Nelson Bill. At ating yung meron mga branch ni kay Clark. So, mura kayo ni at nanyaman mo naman kayo. Ulam daw. RNF Tureng ulam. Manyaman na, affordable pa. RNF Tureng vloggers tamo. Hi guys! Yan bala yung hi guys. At pati niya rin pong ano tawag dito? Keriba? Diba? Coffee shop. Yan. Kaya muntata na po kayo niya at manyaman. Ayun po, pwede tamang magkape, kinghalagang 60 pesos. At mas mura niya para kitang sikat star. Pre, tama manggit brand po to, mayari tabalat ng Starbucks, mga yan. So, dapat mabanggit ang dito.